Hello, ito ba? Body print sir na. Hello, cutie! UV print. Ang galing. Tapos, meron din siya ma'am. So, Lo, makikita mo chodo na. nakaharap siya sa'yo. CMYK, white CMYK. Pag pinalikod mo, Hala, ang galing. Ano, nagigit mo yung face, pwede mo. Nice. Nice nagigit mo. tapos lahat ng print ma'am sa isang side lang. So, colors, white, then colors. Ang galing. Napot siya i-varnish ma'am. So, kung yung glossy, premium din siya. Hala, Tinted din. Yung kaya tiawa gani. Oo. Print lang yung Lahat yan ma'am. Galing na. Pwede ka rin makapag-print ng plain lang, walang texture. Pero kung gusto mo lagyan ng drama, lagyan mo ng texture. Ang ganda. Ganyan pala yun sa mga book. How much yung unit ko? Nasa 409 siya yan. 409. Is not Maynila lang. Pati wallpaper mo.